Hello mga paps. Medyo weird yung warm up natin kasi gabi na. It's almost 6 or 6 na pa. So, yun. Dami rin nagdi-DM. So, kumusta na yung exhaust ko? After how many months na na-install yung galing Indonesia. So, yun. Tinanggal ko yung thermal wrap niya tapos yung heat guard kasi may crash guard na tayo eh. I don't think it's necessary anymore kasi dito yung heat guard tapos dito yung crash guard, so di naman ako tatamaan, so okay lang yun. So yun, kumusta naman yung crash guard? Very happy ako. Gano'n ba kabigat? According to Utoy, that's 4.5 kilograms. Medyo mabigat siya, but I'm happy kasi yung stability ng motor, lalo na at medyo high speeds tayo, tapos sa CCLX tayo. If you are wondering saan yung CCLX, sa Cebu yan, connecting Cebu to Cordova. Open yan, dagat yan talaga eh, tapos tatamaan ka talaga sa hanginan. Pag nagmamotor ka doon, lalo na pag di big bike, yun, mapapalit ka. So far hindi, ito okay na okay. Ito yung scooter ko, medyo napapalid ako kahit mabigat ako dun sa CCLX. Ito kahit medyo high speed tayo, konti lang, hindi naman grabe. So yun, warm up tayo. Ito yung exhaust natin. Musta naman dyan? Yan. Hindi, order natin ngayon. Yan ba yan? 22,000 plus na. Yan. Starting current natin. Ilan ba? Yan. 4.9 amperes at 12.3. Medyo mababa. Kasi usually 12.5 yan. Naka-under na to eh sa likod natin. Ayan, plate light saka pati park lights and all. Check natin. Yan yung cold start natin. So maririnig mo talaga yung cams nya. May cam adjuster pa yan eh pag malamig. So may lagitek, depende lang mawawala yan. Yan, that's normal. Exhaust natin ito. 15 minutes tayo, tapos we're good to go. Yan. Mamaya na tayo mag light checks. Akit na naman 14.7 na naman yung ano. Ayan, 14.8, 14.9 naman kasi naka full wave tayo. Ayan. Ayan yung mumurahin nating bike. Di bali mumurahin basta ginagamit. Tapos hindi kamote. Yun o.